ikot. Pahinga ko yung mo kay Jay dito. Na pre? Ano na? Pahinga ko mamaya. Sige mamaya. Pag masakit na.
Mas concern ka pa sa pera, sa paano? This game is yours. Semi is asking whether he needs to win or not. You Uh, need to text him. okay. Ako taga dito, commentator. Sige kami. Ay, commentator. Malakas? 35? Buwiso doon, 35. Kuya Jay, na ano? Ganyan ba? Ayan, tama. Palo ni Pogi. Naroon? Sa kanya raw, ganun ha. Sige. Bayaran niyo ako. Mine, Ashaway. Yan guys, oh. Nakaano na to. White. Uy! Ay, Talagang tumingin-tingin. Ang arte. Jasper, mga ganun ha. What a crossover drop! What a crossover drop! Commentator talaga ha. Ano ba yan? Ha? Hello? Service ni Jasper. Tinira ng backhand, tinira ng forehand, nag-court. Inismat. Green up, pasok.
Grabe talaga. Na-predict mo yun. No, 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 for you. Double that. May biglang boses na pumasok. Boses lang. Abi, alam mo yung usapan natin kahapon? Inside sa kabila. Excuse me, you beat. Uy, hi! Nakita niyo yung guy? Outside! Nakita dito, sorry. O, nakita niyo hindi pumasok. Okay, ito yung mega. Kailan mo sa babadaan? Alam mo, buburahin ko yung sa video. May nanalo na. Hindi mahirap pag matangkad eh. Hindi mo alam kung ba ako. Love 8.